Pinoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Hilbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Dito kami ngayon mga nagkakanay sa Quiapo. Ito sa Quiapo. Ito yung ukulele na pinili sa kanya. Ayan. Pero yung drums ay yung pan. Nandun pa yung drums. Kukuhanin namin. Ganda ng outfit niya. Kali nga. Ganda ng outfit niya. So, hinihintay namin siya sila Ma'am si Reddy. Dito na kami. Hindi ko na pong bayaran yung ano. Pero kailangan nandito sila Sir Eddie. Punta na kayo na! Tapos pinabibigyan ka ng ano, 500. Opo, tapos sandaan daw po sa pinsin nila. Ha? Ano na? Yung sandaan daw po. Bibigyan mo ng 100. Sa'yo 400. Sabi nila Yung 400 sa'yo. Okay. So, nandito. Hinihintay pa na namin. Gigitara siyang Guitarist na, vlogger na, singer pa. Daming talent Yan, ang ganda ng outfit niya. Kaya ito yung drums. Sabi nila, hindi raw pwedeng i-box yan dahil mahirapan kaming i-travel. Kaya ang mangyayari niyan, na lang. Ang mangyayari niyan, paisa-isa na lang. Ipucommute na lang namin. Di ba 1,000 lang po yun? 1,000 lang yung ano.
Sige, sir. Richard, Ilan lahat? 12 pa. 12. 12.5. Wait lang ah. Ako magkakait po si Tito Wilbal. Kami naman pera ni Tito Wilbal. Galing to sa ninang mo. Kita ka sa YouTube. Kita natin yan. Alis ko yan muna. Kita natin yan. 12,000. Ito yung 500 mo. Thank you po. Ito na po. Ayan o. 11,500. Saka yung ukulele is 1,000. Pali lahat ay 12,500. 12,500. Sige po. Kaya ano na lang po namin sir. So hanggang dito na lang po muna mga manay at ano. Doon na tayo kita-kita sa bahay nila Sir Eddie. At ano, bahay na yan. Ano. So nandito po yung ano, yung isang ano na lang sa jeep kung ano. Ako na po. Kasi nagbigay po si Ma'am ano, Julie ng pambayad, 500. Okay lang, ako na lang po magdadagdag. Ako na lang po. Kasi nagbigay si Ma'am Julie ng pampamasahe. Bayad siya ng ano. Ito po. Bayad po. Yan, pauwi na kami mga manay. Inarkilan na lang namin yung jeep. Bali 600 daw. Sa bagay, nagbigay po si Ma'am Julie ng pamasahe namin ng 500. Okay lang po yun ano, kahit magdagdag. Kasi binigyan din naman ako ni Ma'am Julie ng ano, ng 1,000. Kaya thank you kay Ma'am Julie. Sige po, mamaya po pag ano namin, pagpunta namin doon sa ano, doon sa bahay nila Sir Ed. Sige po. So ito rin yung bagong ano, speaker nila Sir Eddie. Ito yung bagong bilian. Kasi yung dati nila hindi na naayos. So ito na yung mga drums. Nandito na kami. Nakalagay na kami rito. Ayusin nila yan dito. Kasi tutugtog rito eh. Ayan, mag-testing sila mga manay. Bago yung ano, bago yung speaker. Bago rin yung drum set. Check it, song check it, song check it, song check it, my. Ganda ng sound ah. Yung tugtog natin sa Little Big sa tatay. Check it, song. Hey, 1, 2, 3.
Wala ka ba napapansin sa iyong ay tumina na naglaking kanina. Hindi na masama magkulat, malayo-layo na rin ikapit. Basta tuwang tubig sa dagat, ikulay ka pinagin. Ang mga di natin pinalagtapin, malapit maglalak sa atin. Tayo'y kumanang magtaliw ang aming pagkakilan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, iya'y galing sa Diyos na ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa. Iyong binayad tayo'y mawawala na. May mga puno pa kaya silang aakyatin. Mga ilog natin lalakatin. Bakit di natin isipan ang nangyayari sa batiran? Hindi na masama ang pagkulang, hindi na tatagira sa ligasan. Meron o iniiling sa aking pagpalo at magmula. Para ko ang aking naliliit, pagkaulat na lang magkanta. Rock,